pabukas na lang po. Sir, dito na lang po. Dito tayo. Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your Few inches later. Parang hindi ako sanay sa mga ganyan. Ako na po bakala. Sir, tayo po si Joshua Teresa po. Sir, kasi isa po kayo sa identified ng municipality natin na may nag-positive po kasi tayo ng COVID. So, isa po kayo sa identified na naka-close contact po niya. Nung kailan po? Wala na. Finish na. Sir, baka may mga nakakainuman po kasi kayo na iba pa. Hindi po namin kasi pwedeng sabihin yung pangalan ng tao, pero in-identify po kayo kasi na close contact niyo. So, iimbitan po sana namin kayo sa munisipyo for questioning. Ayun. Kaya po ko na patient din. Hindi na po sir, okay lang po. Sir, alam niyo ba na bawal pa po nakikipag-inuman tayo. So, kasi po nagre-report din po kasi sa munisipyo na na ganun nga. So, bakit po? Dumadayo pa po ba kayo sa mga inuman? Dito na? Hindi po ba? Dito lang ba? Eh, papaano po yan? Po-quarantine po kayo ng 14 days. Paano ba yan? Birthday ko pa ngayon. Ay, happy birthday, sir! Sir, pabukas na lang po. Sir, dito na lang po. Dito tayo. Dito tayo sa likod. Happy birthday to you! Surprise! So, Sir Joshua, ayan po. Happy birthday sa'yo po. Ano, kinabahan ka ba, sir? Kinabahan ka po ba? So, ayan po, sir. Sana all. Ay, ang nagpa-surprise po niyan is ang inyong parents at saka si Sir Danny Pranesa, Lea Pranesa, si Bea Pranesa po. Kinabahan ka ba, sir? Akala mo totoo na? Tataka ko ba't sa likod? Hindi na-expect ng ating birthday celebrant na kanyang pa-surprise ng kanyang
mga magulang. So, ayan, medyo nervous siya sa ano natin, sa pa-surprise natin. Akala niya talaga i-invite natin siya sa... Sir, dito ka po. Akala niya talaga i-invite natin siya sa munisipyo for questioning and quarantine. So weird. Ay, punta rin. First time. Sir, ano nararamdaman mo? Happy? Surprise? Gulat na gulat. Nakalso ko. Nakalso, hangover mo, sir? Nakalso ang Uber ko. So, hindi pa po dyan nagtatapos at ipapasok na po natin yung handa ni Sir sa loob po ng bahay nila at may handa pa pong message para po sa kanya. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! So, ayan, Sir Joshua. Itong pa-surprise ko sa'yo ay handog ng mami at daddy mo tsaka ni ading ba si Judea? So, ading. May plano ka mga. Siyempre, kayong tatlo. So, ito po ang mga message ng mga kaibigan mo sa para sa'yo. Ay, What's up, best friend? Happy birthday. Isa lang naman wish ko sa'yo noon pa. Ngayon Si Aki naman to. Masaya. Tapos, Miss you. Enjoy your day. See you Parang soon. walang volume. May nang volume yun. di Stay makita. where you are. Diyan ka lang. Huwag ka na. Ang hina ng boses niyo. nakapulbulyon na tayo. Uy, pre. Ay, gising ko. Happy birthday, tol. Vlogging naman natin. May alak to pampa. Good night ulit. Yan ang mga messages ng mga kaibigan mo. Mayroon pa po, sir. Hi, Joshua. Happy birthday to you. Magpakabait ka na and makinig ka sa mga advice ko sa'yo. Mag-aral ka mabuti. Huwag puro inom. I wish you all the best and take care always. Kyle. Kyle? Mita ka talaga. So, ayan. So, sir, ito pa po ang ano. Okay! Sana all! Okay! Sana all! Kyle? Ay, Card lang ako. sir, card lang muna yan. Card Teka muna. lang, huwag ka masyadong excited. Card lang pala. Lang pala. Bahala ko. Ito ang Paninom message lang. ni Mami at saka ni Daddy. Joshua, anak, happy birthday. Tayo magpasalamat sa Diyos at dumating na naman ang araw na to ng iyong kapanganakan. Thanks God. Joshua, palagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin ng mami mo. Yung palagi mo sinasabi na palagi na lang si JJ na lang lagi. Alisin mo sa isipan mo yung sinasabi mong si JJ ang paborito namin. Pareho ang timbang ng pagmamahal namin sa inyong dalawa. Sobra-sobra ang pagmamahal namin sa inyo.
kahit nandito kami sa malayo, walang araw o oras na di namin kayo nag-miss. Miss na namin kayo ng mami nyo. At pasensya na kung napapagalitan ka namin. Tanda yan ang sobrang pagmamahal namin sa'yo. Binata ka na. At ikaw lang ang inaasahan namin na tumatayong nanay at tatay at kuya ni JJ. Kaya alagaan mo siyang mabuti. Mahalin mo din siya ng sobra-sobra kaya ng pagmamahal namin sa inyo. Mahal na mahal ka namin at ganun din kay JJ. Yung pag-aaway nyo minsang Mas madami ang pangalan ni JJ ah. Normal yan sa magkapatid. Magmahalan at pagtuloy kayo always hanggang sa magkapamilya at pagtanda ninyo. Salamat sa inyo kasi kahit nandito kami sa malayo, lumalaki kayong magalang, mabait at may takot sa Diyos. Basta ito lang ang hinihiling ko sa iyo. Study hard and I know you can do that. I hope you fulfill all your aspirations in life. We love you so much. More than you know. We miss you, mama at pahag na rin sa inyo. Nagmamahal, daddy at mama. Salamat. So sir, meron pa kami isang sorpresa para sa iyo. Ay, ang talaga to. Pakihila po. Ay, ang paglayan. Sir, tayo ka naman. Ang ilibutan din. Kabain niya. 50,000 yan. Good. Sana all Joshua. Tubay to. Ayos na to. Sir Joshua, ano po masasabi mo sa surprise ng mami at daddy mo? Maraming salamat. Mami at daddy. Love you. Kinaman sisipag. Kantahan po muna natin si Sir Joshua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sana magkagaling na ako. Sir Joshua, happy birthday to you sa'yo. Joshua, magharap. Picture po na sila. Pwede lang silipin. Sige sir, baka gusto mo rin i-share. Ano yung ito pa I'm so weird. Hihingan ka lang namin ng message mo kay Kuya. Pero na, hindi. Siyempre yung iba pa rin yung personal. Happy birthday. Happy birthday, Yun lang. Ayan. Yun lang. Ay, video ba? Plastic ang yun. Kunwari sweet kayo ah. Tain. Happy birthday. Ingat ka lagi. Love you ka. Message na pala na. Isip ko kay Joshua, hindi na sana iniinom. Tintinan niya. Happy birthday. Talaga bang mainom, nanay? Araw-araw. Ay, dapat na pero ngayon magbabago na niya. Ay, Akilo na ang sa'yo. Yakisin mo. Picture po kayong dalawa. 1, 2, 3. Happy birthday, Joshua. Sana hindi ka naman ulit. Pakipag-yes ko yung ibabag. Happy birthday. Sigaw ko na yun. Harap ka, ate. Mag-ingat ka lagi at sana mahanap mo na yung true love mo. So, ayan, Sir
Sir Joshua, in behalf of the surprise mo deliver ko by Miss Mylene Palabay, binabati ka po namin na maligayang kaarawan po at sana po, yun nga palaging mag-iingat kung saan man po nagpupunta dahil yun nga po ang reklamo nila sa'yo always na lagi ka daw umaalis, umiinom. So sana po bawas-bawasan natin yan para humaba-haba po ang ating buhay. Okay lang po yung makipagkaibigan tayo pero sa panahon po ngayon na ganito na may pandemya tayo, sana po wag po natin palaging abusuhin ang ating katawan. So yun lang po at sana po na-surprise ka namin. Happy birthday po ulit sa inyo. So ayan po mga kaibigan, isa na naman pong kababayan natin ang napasaya ng nanay at tatay niya na nasa ibang bansa. So, ayun nga po ang palagi namin po sinasabi sa inyo na hindi, malapit man po o malayo, may hahatid natin ang pagmamahal natin sa ating mga mahal sa buhay. So, ayan po, in behalf of the surprise mo deliver ko, please, Don't forget to like, share this video, and subscribe mo. Surprise mo, deliver ko. so Sir Joshua, surprise!